Kaibigan, isang magandang oras na pag-aaral. Narito na naman tayo upang talakayin ang salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng kapayapaan at pag-asa ng kaligtasan. Sa programang ito, malalaman mo ang buhay ng isang mananampalataya kay Jesus patungkol sa kamatayan, pagkamatay, at pag-asa sa hinaharap. Maraming taong nagtatanong kung saan nagmula ang kasamaan. Bakit namamatay ang tao at ano ang kanyang kalagayan? Kung ikaw ay mamamatay, may pag-asa ka ba bang mabubuhay muli? Alam kong marami ka pang mga katanungan, ngunit ang mga tanong na ito ay masasagot lamang di ng ating Panginoong Jesus, Panginoong Diyos sa Banal na Kasulatan. Ang tunay na katotohanan, dito mo matatagpuan. Kaya inaanyahan kita kaibigan na iyong masugid na subaybayan ng oras, ng pag-aaral ng programang ito upang matunghayan mo ang layunin ng Diyos para sa iyong buhay kristyano at magkaroon ka ng lubusang kasiyahan na naglilingkod habang naghihintay sa ikalawang pagdating ng ating Panginoong Yesus. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi bilang facilitator sa ating pag-aaral at uh, binabati ko lahat ang ating mga viewers sa buong mundo. Maging saan ka man kaibigan ngayon. Magkaloban ka ng Diyos ng mayamang basbas mula sa langit. Mm -hmm. Maraming salamat sa mga comments ninyo sa, at mga reflections na inyong nilalagay doon sa comment section. Purihin ang Panginoong Diyos. Kaibigan, nais nice kong magkaroon ka ng kopya nito para mas magiging alive at vibrant ang iyong pag-aaral bilang isang kristyano. Makipag-ugnayan ka lamang dito sa amin, sa NPUC o sa malapit na seventh Adventist Church sa iyong lugar. At uh, bukod dito, meron tayong downloadable outline na pwede mong gamitin upang sa iyong pagtuturo ay mas maigi pa at mainam sa iyong class discussion o sa care group discussions. At sa ating pag-aaral na patuloy, at uh, dalawa na lang kami uli dito sa studio, ang aking mahal na kaibigan at mga dito ay si Pastor Abe Del Rosario. Siya ang ating uh, publishing director dito sa NPUC. Kumusta kayo Pastor Abe? musta Pastor Ray, at nakakalagod na magkasama tayo uli kaibigan, mm -hmm. sa pagtalakay ng uh, leksyon natin sa buong uh, trimestre At napakaganda, ano, ang pag-uusapan natin mm -hmm. ay the fires of hell. Fires of, of hell. All. Okay, so ito ay very crucial, mga kapatid, na pag-aaralan natin kasi po uh, meron pong napakalaking pagsisinungaling doon sa Garden of Eden mm -hmm. na ito ang naging basayan ng... Uh, a uh, ng uh, mga manu nagtuturo na mayroong immortality. Oh, Pero by the way, ay nais kong ipromote mo na <laughs> kaibigan itong ating Health and Home na ito ang flagship ng uh, Philippine Publishing House. Oh, yeah. Kung gusto niyo magkaroon ng kaalamang pangkalusugan, kaalamang uh, pang-spiritual, kaalamang pang familia at pagpapalago ng ating mga anak at kaalamang legal mag-subscribe kayo ng Health and Home. Yan. At meron itong ka na o complementary na uh, morning devotional. Ang title niya, Pastor, ay Ye Shall uh, Receive Power. Receive power. Mm -hmm. So, mag-subscribe na kayo. Mag-unahan kayo ngayon kasi ito ay mauubos pagdating ng buwan ng Desyembre. Desyembre. So, puntahan ninyo ang inyong mga literature evangelist na malapit sa inyong mga missions and conferences o kaya yung mga Adventist book center. Yan. Oo, maraming salamat uh, sa pagpapalaganap ng mga libro na ito'y magiging mas maayos ang ating pagkaunawa sa ating kalusugan at ganoon din sa salita ng Panginoong Diyos. Ang pamagat ng ating pangsampuna na pagsan natin, kaibigan, ay ang mga apoy ng impyerno. At ang talatang sa ulohin ay matatagpuan sa Unang Tesalonika 5.21. Ito ang sinasabi, kundi subukin ninyo ang lahat ng bagay pang hawakan ninyo ang mabuti. Bago tayo magkumpisa, Pastor, ay maikling panalangin tayo sa ating Panginoong Diyos. Mahal na Diyos, sa naming banal, tumalapit kami sa inyo, kayo ang may-ari at may akda ng aming buhay. Kailangan namin, Panginoong Diyos, na pagkalooban kami ng inspirasyon ng ministeryo ng Balang na Espiritu upang masusing pag-aralan namin ang iyong mga salita. Basbasan nawa ang bawat sa saamin. Patawarin kami sa aming makasalanan. Ito hiling namin sa pala ni Jesus. Amen. Oh, Amen. Yeah. Napakaganda ang ating leksyon, uh, Pastor Abe. Yeah. Sapagkat uh, tinutukoy dito ang impyerno, tinuto yeah. tinutukoy dito ang oh, immortality, immortality of the soul, ay magandang uh, pag-uusapan natin ito. Yeah. Kaya alam ko, nakahanda yan yeah. ang uh, yung mga outline at pag usapan natin. Uh, take it away, Pastor. Thank you, Pastor Ray. Ngayon uh, Nabanggit ko kanina, ang pinakamalaking pagsisinungaling ay yung walang hanggang kaparusahan mm -hmm. at yung walang hanggang pag, uh, uh, pagpapahirap sa mga mahasama doon sa impyerno na ito ay nakaugnay sa panlilinlang ng demonyo doon sa Garden mm, of Eden. Yeah. Nang sabi niya kasi kay Eva ay, uh, hindi kayo tunay na mamamatay. So, Kung ito kayo naman kayo yung ng kinukot ng karamihan na gustong-gusto nila yung immortality. Maging mm. sa telenovela, maging sa mga pelikula, maging sa mga doktrina ng iba't ibang sekta oh. ng relihiyon ay naniniwala sila sa immortality of the soul. And by the way, ang immortality of the soul ay unbiblical yan. Kasi, mm -hmm. bakit? Eh, kahit si Adan noon ay hindi pa nagkasala, kung sila ay lumabag, talagang sila ay mamamatay. Mm -hmm. Okay? Mm -hmm. So, ngayon, ang isang mahalagang tanong ay, ano ang mangyayari sa atin pagkatapos mm -hmm. tayo ay mumamatay? mamamatay? Ang kamamatay pala ni Pastor Benny Nyanga mm -hmm. ngayong araw na ito, ano? At uh, nakikidalamhati tayo mm -hmm. kaibigan ko uh, Sa masipag na literature evangelist ng Central Luzon Conference So ngayon ay tatalakayin natin yung tatlong letter di pastor Na nakapaloob dito kung ano ang mangyayari pagkatapos na tayo ay mamamatay Uh, nandito yung deception o tinatawag na panliling, panliling lang. lang. Nandito yung damnation o tinatawag na kapahamakan. kapahamakan. O nandito yung destiny mm -hmm. o tinatawag na tadhana. Mm -hmm. So, isa-isahin natin yon na makakatulong sa atin. Ngayon, uh, may binabanggit dito kasi sa banal na kasulatan na nagagamit ng ilan. At uh, bubuklatin natin, Pastor, ito sa Mark chapter chapter uh, 9 verse uh, 48 At titignan natin sa aklat ng Marcos uh, chapter 9 siguro basahin natin mula uh, 40 43 pastor kasi may binabanggit dito na uh, naapoy na hindi mapapatay okay yung mm -hmm. uh, titignan natin so ang sabi ng uh, talata o nahin natin sa aklat ng Marcos Nine. Kabanata 9, setas na 43 mm -hmm. hanggang 48 na ang sabi, At kung ang kamay mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw, kaysa mm -hmm. may dalawang kamay kang mapasa impyerno sa apoy na hindi mapapatay. mapapatay. Yeah, mga isyu yan. Mm -hmm. Verse 45, at kung ang paamoy makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok kang pilay sa buhay kaysa may uh, dalawang paakang mabulid sa impyerno. Mm -hmm. At kung ang mata mo'y makapagpapatisod sa iyo, ay dukutin mo. Mm -hmm. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa kaharian ng Diyos na may isang mata kaysa mga dalawang mata kang mabulid sa impyerno. Naduo'y hindi mamamatay ang kanilang uod at hindi mamamatay uh -huh. ang apoy. Uh -huh. Ang talatang ito ay Kinoth ay Isaiah chapter sixty six verse twenty four. Mm. Na mapapansin natin dito na ang tinatalakay dito ay Ah, uh, ito bang uh, ito bang katawan kasi mayroon tinatawag na disembodiment ng ng kaluluwa at kaluluwa. ng espiritu. Mm -hmm. Yung tinatawag na walang katawan, ano, wala ang ang espiritu daw ay walang katawan, Oo, o ang kaluluwa ay walang na. katawan. Hmm. So, ang nas natutupok lang daw ay yung itong katawan natin pero Oo. yung kaluluwa at espiritu ay hindi na natutupok o hindi nasusunog. <laughs> so, dito Makikita natin na ang natupok ay yung pisikal na katawan pero yung kaluluwa ay hindi. Kaya pagkatapos namamatay, ang mangyayari ang mamamatay yung katawan ngunit yung kaluluwa ay dediriktang papunta doon sa impyerno. Yun ang pagkaulawa nila. Ayan <laughs> ang pagkaunawa pero hindi nila. Pupunta ka agad doon sa impyerno, siya hindi mamamatay at siya ay maghihirap ng walang hanggang kahirapan. Mm -hmm. So yun, so yun ang mga ilang turo. Ito namang uod na kontin na patuloy na kinakain ang katawan ng isang masamang tao hanggat sa ang katawan ay mawala na pero ang kaluluwa ay pupunta lang doon sa impyerno. So, ito oh, yung mga issues, oh. ano, yung disembodiment hmm. ng soul and spirit. Ito ay panliling lang. Ito ay deception na kung titignan natin sa Isaiah 62 verses 22 to 23, ito ay contrast doon sa mga tapat na mga anak ng Panginoon na sila ay pupunta doon sa langit at the second coming of Jesus Christ. Oh, oh. Pero ang impyerno o naglalagablab na apoy, meron talaga yan at Uh, at the third coming of Jesus Christ. Yan yung final na hatol ng Panginoon. Basahin nga natin, Pastor, ang aklat ng Isaiah, uh, kabanata sa sa, sa is 24. four, uh, okay, sige, verse uh, 24. Oh, Ito sinabi. at sila'y lalabas at titingin sa mga bangkay ng mga taong naghihimagsik. Naghimagsik laban sa akin sapagkat ang kalilang uod ay hindi mamamatay mm -hmm. o mamamatay man ang kalilang apoy. Mm -hmm. At sila'y magiging kasuklam-suklam sa lahat ng laman. Mm -hmm. mm. Maka Ibig sabihin, Pastor, merong sinasabi dito na uod na hindi mamamatay. Oo. Ganon din, merong apoy na hindi mamamatay Meron din Abay, mas maganda pa yung uod, eh hindi mamamatay so, Sa iyo, tao, ano? Tao Mayroon na, na transfer ka Oo. sa uod, ayaw mo, mapalad ka ito, ito, yung, ito, yung, ito yung parang uh, mahirap maintindihan mm -mm. ng mga kapatid natin mm -mm. Na kailangang maipalawanag nyo Na bakit uh, merong uod na sinasabi na hindi mamamatay Kagaya ng apoy na hindi rin mamamatay Anong oh. ibig sabihin nito Pastor? Kasi ang ibig sabihin niya na, Pastor Ray, ay kung ang masama ay patuloy na mapaparusahan ng walang hanggang, hmm. ay di wala ng total eradication of sin. Oo, okay. patuloy, na may patuloy na may kasalanan. Ang isa ba pa dyan ay yung mahasamang kamag-anak natin ay pupwedeng ipa ipanalangin ng mabubuting kamag-anak para mula doon sa impyerno, o kay mula doon sa purgatorio, maari kang mapunta doon sa langit na bayan. So, sa iba, ang doktrina nila, lahat ay maliligtas. Masama ka man ay pupwede kang maligtas kung ikaw ay ipapanalangin ano sa mga mamagitan uh, o kaya magkakaroon ng indulhensya, yun ay Catholic view. Uh -huh. Na kapag merong indulhensya, pag, uh, pagpapadasal, uh -huh. at habang may salapi ka ay maaahon mo ang iyong uh, kamag-anak na nandoon sa impyerno patungo doon hmm. sa langit na bayan. Uh, so, kapag ganun ang doktrina, Pastor Ray, ay yung may pera lang ang maliligtas. Ay kapag wala kang pera, ay wala kang pampadasal, ay hindi ka maliligtas. <laughs> <laughs> yan yung mga issue na oh, makikita natin. Sabi pa dito, yung uod na yan ay patuloy na nabubuhay oh, oh. hanggat meron siyang kinakain. Oo. Oh, oh. So, ibig sabihin, yung, yung katawan ng tao, Walang hanggang nabubuhay Kasama niya yung uod na walang hanggang nabubuhay na Nakasama oh. ng katawan ng tao <laughs> so ay may kinakain ang uod yun, yun Hanggat, yung point. o yun kapatid Ibig sabihin nito Na no yung walang hanggan o hindi mamamatay na uod O hindi namamatay na apoy Ay base lamang doon sa katawan ng tao oh. o, Doon sa impyerno halimbawa oh. O halimbawa yung uod eh kung wala nang kinakain ng uod na laman, eh wala na. tapos na. Parang oh. yung ano, hanggat merong susunugin, ay may masusunog. Din. Oh. So hanggang may oh. kakainin ng uod, ay mayroong makakain. Pero pag wala na, oh. tapos na. So sa ating leksyon ngayon, oh. kapatid, kaibigan, ang impyerno na tinatawag dito na apoy o kaya yung uod na nandyan sa katawan ng tao ay matatapos din. Mm -mm. May katapusan din siya. Yeah. Hangga't nanjan ang susunugin, uh -huh. nanjan ang apoy. Uh -huh. Kung wala nang masusunog, wala na yung apoy. Wala na yung apo apoy. Ganon din yung uod. Kung nandyan ang katawan laman, nanjan ang uod. Pero pag wala nang laman, tapos na. So ibig sabihin yung hindi namamatay mamatay, walang hanggan na tinatawag, may katapusan ito. Kaya nga itong uh -huh. belief na ito, Pastor Ray, isang panlilin lang. Why? Kasi Ah, uh, mayroong pangako ang Panginoon na siya ay lalalang ng bagong langit at bagong lupa. Ang background ng binasa natin sa 24 ay nasa verses 22. Mm -hmm. Pastor Ray, hanggang sa verse 23, basahin po natin ng Isaiah chapter 66. Sapagkat kung paanong ang mga bagong langit at ang bagong lupa na aking lilikhain, ay mananatili sa harap ko, sabi ng Panginoon. Mm -hmm. Gayon, mananatili ang inyong lahi at ang inyong pangalan. At mangyayari na mula sa bagong buwan hanggang sa panibago at mula sa isang sabat hanggang sa panibago, paruroon ang lahat ng tao upang sumamba sa ko, sabi ng Panginoon. Ang mm. verse 24, Pastor Ray, ito ay mangyayari after ng 1,000 years vacation doon sa langit na bayan. Oh. Dito talagang pupugnawin ng Panginoon lahat ng masasamang elemento sa lupa. Yo. At habang may masisilaban ng apoy, ay merong yes. apoy. At kung oh. wala nang masisilaban ng apoy, ay talagang wala na ang apoy. Oh. Ganun po yung punto de vista. So, mm -hmm wala talagang uh, walang eternal punishment at walang eternal hell kasi ayan ay isang panliling lang naturo pero may salitang eternal fire may isang salitang eternal hell dito sa banal na kasulatan kung Ah, ikaw ay hindi maliligtas ay may, ilalagay ka sa naglalagablab na apoy. Mm -hmm. Okay? So ngayon tatalakayan natin uh -oh. Pastor Ray eh, yung damnation o tinatawag na kapahamakan. Ba bago tayo pupunta dun Pastor. Uh -oh. Meron akong nakita dito na yung tinatawag natin na walang kamatayan o eternity. Uh -oh. Everlasting. May uh -oh. dalawang dalawang sinasabi ng banal na doon sa Exodus 21, verse 6, uh -uh. ng patungkol doon sa slavery ng mga Hudyo, uh -uh. na sinabi ng Panginoong Diyos na, ang sinasabi doon, basahin natin dito sa Exodus 21, verse 6, Sige. sabi dito, ay dadalhin siya ng kanyang amo sa Diyos, dadalhin siya sa pinto o sa haligi ng pinto, at bubutasan ng kanyang amo ang kanyang tainga sa isang pambutas at siya'y maglilingkod sa kanya habang buhay. Mm -hmm. So ibig sabihin yung yung eternity habang buhay yung isang uh, slave mm -hmm. na maglilingkod doon sa kanyang amo mm -hmm. habang buhay siya. Pagpatay na siya, wala na, wala tapos ano. na, hindi na siya mga paglilingkod. So yung eternity na tinatawag dito habang siya'y nabubuhay oh -oh. bilang isang alipin oh -oh. doon sa kanyang amo. Yun ang isang tinatawag sa Biblia na eternity, Oo. habang buhay. Oo. Yung pangalawang ibig sabihin ng habang buhay, ito yung sinasabi dito sa, sa... John 6.36, na ito yung sinasabi ng Panginoon na siya ang buhay, Oo. Uh, na magpakailanman, Oo. na walang katapusan. Yun. At kung tayo ay nasa Kanya, dahil wala naman tayong buhay na walang hanggan, uh, uh, kung tayo nasa sa Kanya, magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan yeah. sa Kanya. Habang nabubuhay ang Diyos, tayo naman ay nabubuhay na walang hanggan, kagaya ng ating Panginoong Diyos, kung uh, tayo ay magtapat sa Kanya. Magtapat. Yun ang eternal life uh, na sinasabi uh, doon sa bala na kasulatan uh, Sige, Pastor. Thank ang, it uh, ang salitang eternal ay mula sa Hebrew na word na ulam. Oh. Tapos yung sa Greek niya ay ayon. Mm -hmm. Sa Deuteronomy chapter 33 verse 22 binabanggit dito yung everlasting. Everlasting. Okay. Mm -hmm. Sa Exodus 21 verse 6 yung by binasa mo kanina na binabanggit oh, oh, dito oh, oh. na forever. Forever. So yung uh, binabanggit na eternal fire uh, in, uh, in a sense na habang tagal ng binabanggit mo kanina habang merong apoy na ma, na habang mayroong susunugin, Susunog. what I mean, Oo. ang apoy ay nandyan. Nandyan. Pero kapag wala nang masusunog ang apoy, Oo, tapos na. na. Uh -oh. <laughs> Yun ang nabanggit uh -oh. na eternal. Uh Oo. -oh. So, ang mga masasama na susunugin habang sila ay may, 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 laman pa, may katawan pa na maaring masunog, ay meron talagang apoy na susunog sa kanila. Kasi bangit naman mga minamahal na mga kapatid. Halimbawa, hindi naligtas yung anak mo at ikaw ay naligtas. At the third coming ay nandun yung anak mo na talagang sinisilaban ng apoy habang buhay na uh, mayroon siyang nararamdamang sakit, ng kirot, di ba? So, walang <laughs> eternal punishment. <laughs> So hanggat mayroong masusunog, yung point dyan eh, hanggang may masusunog, ay talagang may apoy. Pag wala na, wala na. Yan yung sinasabing oh. eternal dito na binabanggit oh. hindi, sa hindi. lesson natin. Uh, kaibigan, pastor, oh. hindi natin ma-enjoy ang langit na oh. walang hanggang kamatayan no kaya ibig sabihin walang hanggang buhay. Oh. Hindi natin ma-enjoy yung pag-stay uh, pag sa langit kung nakikita natin yung mga mahal natin sa buhay na walang hanggang din na naghihirap Nagihirap. o kaya nasusunog. Parang, ay mahirap iyon. Uh, sa ating kalamang Tagalog, parang sadista ba ang Diyos. Oo, oh, tama. <laughs> na habang tayo nagkakatuwaan doon sa langit, ay meron naman naghihirap sa lupa. Mm, so, sa palagay ko, hindi ganun ang ating oh, Panginoon. Ano? Kasi sinabi niya sa Apokalipsis uh, 21 verse 4, na kanyang uh, alisin ang mm, mga kalungkutan, kalungkutan, ang mga pag-iiyak, tapos oh. na. Kapahirin niya ang sa mga luha sa yes. ating mga mata. Wala nang kamatayan, wala nang pananambitan, mm. wala nang kirot. Eh, mm. paano natin i-reconcile yun na habang nandun tayo sa langit ay makikita natin yung mga naghihirap. So, Oo. hindi ganun okay. ang ating Panginoon. Oo. So, meron lamang tinatawag na lake of fire pagkatapos ng 1000 years. Oo, 'yun, Bikis, yun yung, 'yung tinatawag nating post millennium. Yung post millennium na 'yon ay talagang irar- ira lilinisin, pupugnawin ng Panginoon uh, ang lupa kasi maglalak maglilikha siya ng bagong langit mm. at bagong lupa. So mawawala na 'yan lahat ng elemento. So ngayon, uh, titignan natin na uh sa, sa kanina nabanggit natin sa uh, Roman Catholic view na yung mga naghihirap sa purgatorio ay pupwedeng mabawasan ang kanilang paghihirap sa pamamagitan ng pananalangin at uh, tinatawag na indulhensya. Mm -hmm. Kasi ang iglesia daw ay halimbawa uh, na nagbibigay ka ng uh, tulong o kaya ay na na nagpapadasal ka, ay maaring Uh, yung ating mga masamang kamag-anak na napunta sa purgatorio ay maililipat mo pa doon sa langit. Mm -hmm. Yan yung mga point of view. Uh -oh. So ngayon, ay di, nabanggit ko rin kanina na yung mga maraming salapi ay talagang kahit ga gaano kasama ang gagawin nila sa lupa, ay maari silang makapunta sa langit as long na meron silang pera. Mm -hmm. So yun ang mga mga panganib na turo. No? Mm -hmm. So hindi ganun po ang Biblia. So ang turong purgatorio o tinatawag na burning hill, ito ay pagan practices. Ito yung tinatawag na padasal sa mga namatay. Okay, babanggitin lahat ng mga pangapangalan at idinadasal mo. habang <laughs> habang araw-araw uh, mong dinadasal yan, o kaya once a week, o kaya twice a week, o thrice a week, mas lalo namang dahan-dahan na napunta doon sa, sa langit. At Opo. yan ay hindi totoo yan. Napak so, <laughs> 'pag hirap yan uh, kapatid, <laughs> oo. Sapagkat kung yan ang iniisip ng tao na pag ikaw pala'y namamatay o oo. kaya namatay ay ipapanalangin ka para ikaw maligtas. <laughs> O kaya lilinising ka dyan sa purgatory, yung tinatawag uh -oh. ay malilinisan ka dahil sa panalangin, uh -oh. dahil sa kung anong mabagay na gagawin doon para makakarating ka sa langit. Huwag ka uh -oh. na tayong magbabago. Wala na. Huwag eh. na tayo rin uh, mag-ibanghelyo dahil kung namatay man yung mga yan, ay ipapanalangin na lang natin. Kaya ang, ang, gagawin mo, oh. i-enjoy mo ang masamang buhay, magnakaw ka ng maraming salapi, i-deposit mo sa bangko, oh, oh, may may iwan kang tagapagdasal sa iyo, ay makakakapunta ka oh. pa rin sa langit. Oh, oh. Kaya nga ang kwanjaan ay, ang bottom line yan, yung pinakamayaman na mga tao makakapunta dun sa langit kasi po oh, pwede mong ipagdasal. Pera. Oh. Maraming pera. Maraming pera. Pero yung masamang uh, mahirap, na walang pambayad sa pagpapadasal ay hindi siya. <laughs> uh, oh. Halimbawa, uh, kaibigan, ay eh, apat kaming magkakapatid. Mm -mm. At itong apat na magkakapatid nag-uusap-usap ito. Mm -mm. Dahil yun ang isip nila. Mm -mm. Kapatid, uh, pag ako'y namatay, panalangin mo ha? Ay mm -mm. eh, yung ako ang panganay. Mm -mm. E eh, di gawin ko lang yung gusto ko. Mm -mm. Ah, hindi ako nagbabago. Oo. Mm o, -mm. uh, ako masama akong tao. Kaya ako ang kinatatakutan ng buong buong uh, baryo. Uh -oh. Kasi pag mamatay man ako, ipapanalangin naman ako Itong tatlong kapatid ko na huli. Uh Oo. -oh. Uh, di walang problema. Ako ang kinatatakutan. <laughs> barilin ko yung gusto kong barilin. Oo. Uh o -oh. uh, gawin ko yung gusto kong gawin. Wala uh -oh. masama ako. Uh -oh. Kasi ako ang uh, kingpin. Uh oh <laughs> uh, yan. Pag namatay ako, Maliligtas naman ako eh sa langit. Oh uh -uh. itong dalawa ganun din. Uh -huh. Ganun din sinunod sinundan, sinundan nila ako na ganun. Uh -huh. Ang problema itong huling kong kapatid ay magiging mabait na ito. Uh -oh. Bakit ka mo? Uh -oh. Wala nang mananalangin sa kanya. <laughs> Wala nang mananalangin. As, as long na mayroong magpapadasal sa iyo, makakapunta ka sa langit. Uh Oo, -oh. yan ang yung, hindi yung, magandang yung, turo. Yung, yung uh -oh. view na ito. yung view na ito. Walang turo sa Biblia uh -oh. na ganyan, Kaya, dahil ang kaligtasan ay... <laughs> pasensya tayo sa mga uh -oh. kaibigan natin. Nabasa lang naman natin ito sa Catechism of the Catholic Church, page 291. Hmm. Ngayon, ano ba talaga ang turo ng Biblia? Ang turo kasi ng Biblia, Pastor Ray, ay mababasa natin sa Ecclesiastes chapter 9, verse 10. Ang sabi dito, anumang masumpungan gawin ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan. sa mm pagkat -hmm. Sapagkat walang gawa ni kathaman, ni kaalaman Uh, kaalaman man, ni karunungan man sa siyol sa, na iyong paruroonan. Oh, Kaya pag namatay ka na, wala hindi na. ka na po pwedeng magtrabaho sang ayon sa Biblia. Mm -hmm. Kapag namatay ka na, uh, wala ka nang magagawa. Mm -hmm. Hindi ka na rin makapag-iisip. Mm -hmm. Wala ka na rin kaalaman at karunungan tapos na tapos ang na. lahat sa buhay mo Oo. hindi totoo na nandun ka pa naghihirap kinakain ng uod nandun ka pa naghihirap uh, sinisilaban okay. ng apoy ito okay. ay ito yung talagang turo ng biblia mm -hmm. ang isa pang turo ng biblia pastor ay nasa ikah Ezekiel mm -hmm. chapter 18 verses 20 to 22 titingnan natin pastor Ray Oo. okay Ezekiel, Ezekiel 18. chapter 18 verses 20 to 22 na dito kapag ang isang matuwid ay uh, namatay ay hindi niya po pwedeng i-transfer ang kanyang matuwid na pamumuhay sa iba, yung kabanalan. O yung kabanalan. Mm -hmm. O kaya yung masamang namatay ay hindi naman po pwedeng manahin ng kanyang anak yung kasamaang ginawa oh, ng kano. So oh, ito ang sinasabi ng Biblia. Sa Ezekiel chapter 18 verses 22 to 22, ang kaluluwa ng nagkasala mamamatay. Ang anak, sabi niya, ay hindi magdana, magdadanas ng kasamaan ng ama o magdadanas man ang ama ng kasamaan ng anak. Ang katwiran ng matuwid ay nasa kanya at ang kasamaan ng masama ay nasa kanya. Ngunit kung ang masama ay humihiwalay sa kanyang lahat na kasalanan hmm. na kanyang nagawa, at iningatan ang lahat ng kanyang mga palatuntunan mm -hmm. ay at gumawa ng tapat at matuwid siya'y walang pagsalang mabubuhay mm -hmm. at say hindi mamamatay. <laughs> Wala sa kanya ang mga pagsalangsang na nagawa niya na aalalahanin laban sa kanya sa kanyang katwiran na kanyang ginawa ay mabubuhay siya. Mm -hmm. Kaya ito, ang point dito ay kung namatay kang matuwid, <laughs> magmamana ka ng matuwid. Kung namatay kang masama ay magmamana kang masama ang kahinatnan ang iyong mana. Mm -hmm. Ito yung turo, hindi mo hindi mo po pwedeng i-transfer yung mabuting ginawa mo sa anak mo eh. uh, At hindi mo rin po pwedeng i-transfer yung masamang ginawa mo doon sa anak mo. Kung anong ginawa mo ngayon, yun ang hahatulan ng ating Panginoon at doon mo malalaman kung ano ang magiging tadhana mo. Mm -hmm. Yung tinatawag ko mamaya na destiny. Ano ba ang magiging destiny ko? pagkatapos nito. So, ibig sabihin, hmm. pag namatay ka na ngayon, kung ano yung ginawa mo habang ikay buhay pa, pag namatay ka na, hindi ka na bubuhayin uli para babaguhin mo uli yung buhay mo oh, oh. para maligtas ka. <laughs> hindi na. Hindi na. Kundi itong buhay natin na ito ay kailangang magiging kalooban ang hmm. ating buhay sa ating Panginoong Diyos. Magiging ba banal, magiging matuwid, maayos sa kapwa, mabuti. Kasi pag namatay na tayo, Oh, oh. Ay, susunod na 'yan, hahatulan na tayo. Oo. Oh, oh. O pagkatapos niyan, ay kung halimbawa, gano na naman. Kung mamamatay man lang ako ngayon, tapos may mananalangin langin sa akin, mm. at kung halimbawa ay bubuhayin ako, tapos bibigyan pa ako ng panibagong buhay para uulitin ko yung magandang buhay, mm. ay hindi 'yun. Uh, sinasabi ng Biblia. Yeah. Kaya nagpapasalamat tayo sa Panginoong Diyos na ang ating uh -oh. ating ginawa pala ngayon hapang tayo nabubuhay ay may kahihinat ng pagdating ng panahon. Uh -oh. Kaya nga ang kamatayan, uh -oh. pagkatapos na mamatay tayo, ang kasunod niyan ay paghatol na. Uh -huh. Wala uh -huh. ng second Hebrew. chance. okay uh -huh. o, Ng pagsisisi. Uh -huh. Kaya itong tinuturo natin na uh, kapag namatay ka, ay hindi kagyat pupunta ka doon sa impyerno. At kapag namatay kang matuwid, ay pupunta ka din sa langit. Pag namatay kang masama, pupunta ka sa impyerno. Eh kung ang, yung ang turo, turo ay hindi naman masyadong masama at hindi naman masyadong... Wala, uh, kahit maliit at malaki, ay varias yan, <laughs> kakasalanan. Yung iba, sa purgatoryo, para babaguhin ka o lilinising ka uh, lilinising para pumunta ka pa, sa langit. Ay, Pero kapag, walang turong ganon. Tu walang turong ganon. Uh -huh. So kapag, uh, kapag tapos na mamamatay tayo, ang turo ng Biblia ay, ang kasunod niyan ay paghatol wala nang pangalawang pagkakataon na magsisipang muli. <laughs> yung nandun sa gitna, uh, kaibigan, na uh, uh. sinasabing purgatorio, uh, uh. ang magiging tagapagligtas ng mga nandito mm -mm. ay yung mga nananalangin sa kanila. Oo, yung tagapamagitan na nila, Oo, yung mga kamag-anak. <laughs> yun yung mga kamag-anak, yung mga nalalangin, yung mga may pera, o kaya mga... Yun ito yung inaasahan niya, uh, uh. yung mga nandito. Uh, uh. Pero walang tinuturo sa Biblia niyan. Wala ang ang nga, itunuturo eh. ng Biblia, ang tagapamagitan lamang Ay, na si pwedeng magligtas, yan sinabi mo, oh, si Kristo. Si <laughs> na yun ang sinasabi sa 1 Timothy 2.5. Ito basahin natin, kaibigan. Oh, sige nga, basahin mo, kaibigan. Uh, na ang Panginoong Jesus lamang ang tagapamagitan wala doon sa sinasabi oh, okay. nating purgatorio, kundi ang Jesus na tagapamagitan. Sabi na dito, sa 1 Timothy 2.5, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos, at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. So, mm. ibig sabihin, si Jesus lamang ang ating pag-asa mm -mm. habang tayo ay nabubuhay pa. Yeah. Pag namatay na tayo, huwag Lana. na tayong uh, malungkot kung ano man ang natatakot o nagdududa dahil ang Panginoong Yesus, Siya lamang ating tagapagligtas at tagapamagitan sa amin. Ang assurance na lang natin, Pastor Ray, ay yung sinasabi ni Paul na pray without ceasing. Mm -hmm. Lahat naman ng kasalanan, mga kapatid, ay mapapatawad yan ng ating Panginoon. Mm -hmm. Kaya habang mayroon tayong buhay, ay mayroon tayong pag-asa at yung ating destiny ay tadhana, nakatadhana yan, habang tayo nabubuhay pa, kung anong pipiliin mo, mabuti ba o masaba? sa langit po ba o doon sa naglalagablab mm -hmm. na apoy. Kaya mm -hmm. yung naglalagablab na apoy li lilinawin natin Pastor Ray. Oh, oh, oh. ay yung tinatawag na lake of fire doon sa Revelation chapter 20. Mangyayari yan at the third coming of Jesus Christ. Oh, oh. Yun yung mga point. At uh, babasahin natin ang Hebrew chapter 9 verse 27 na ganito ang sinasabi ng talata at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamamatay na minsan mm -hmm. at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Okay. Diretso natin sa verse 28. Ay gayon din naman si Kristo na inihandog na minsan mm -hmm. upang dalhin ang mga kasalanan ng marami sa ikalaway pakikita na hiwalay sa kasalanan sa ikaliligtas ng mga nagsisipaghintay sa Kanya. kanya. Kay ganda oh. na talata, Pastor Ray, na yun na uh, magkakamit ng buhay na walang hanggang mm. ay yung mga tao na makasalanan, na nagsisi, kinanggap si Kristo bilang tagapagligtas at naghihintay sa Kanyang pagbabalik. Sila lamang ang siyang oh. maliligtas. Mm. Bagaman namatay sila, na makasalanan siguro ang buhay, ngunit nagsisi ano mm -hmm. sa huling hininga ng kanilang buhay, nagpasakop sila, tinanggap nila si Kristo, at humingi ng tawad ng kasalanan, may chance yan sa banal na kasulatan mm -hmm. sa pangalan ng ating Panginoon. Mm -hmm. So, ibig sabihin pa niyan ay kung tayo nabubuhay pala, at pagkatapos niyan ay ukum na. Oo, oh, oh, yun uh, na talaga Uukumin na, na, uh, na tayo oh, May paghuhukom na Diyos, oo, oh. so, oh, may paghuhukom na Kung ikaw ay uh, nabuhay ma, na, na mabuti Ay alam ng Diyos kung saan ka pupunta oh, oh. Kung ikaw naman ay nabuhay na masama Alam naman ng Diyos kung saan pupunta Pero hmm. hindi pa pupunta agad doon sa langit oh. Hindi pa pupunta doon sa impyerno oh, oh. Oh, Kundi maghihintay lang muna doon sa libingan. Uh -oh. Pagdating ng Panginoong Diyos, gigisingin siya. Mo, <laughs> yan ay bibigay ang ganti pala. Yeah. Uh -huh. kung matuwid na nabuhay, ang ganti pala niya, ibibigay ng Panginoon sa kanya pagdating uh -huh. sa langit. Yeah. Uh, kung hindi naman matuwid o kaya masama, ang ganti pala niya, ay susunogin. Ayun ang sinabi mo na yeah. pagkatapos ng uh, oh. post-millennial. Post-millennial. Oh. So, titignan naman natin, Pastor Ray, yung destiny. Kasi mm -hmm. tatlo yung dinatalakay natin, yung panlilin lang, yung deception, at saka yung damnation mm -hmm. uh, na, na, na tinalakay oh. natin kanina. Ito yung destiny, o tinatawag na tadhana. tadhana. So, magkakaroon tayo ng mabuting tadhana kay Kristo lamang. Ito yung buhay kay Kristo, o tinatawag na life in Christ. Sa 1 John chapter 5, Pastor Ray, basahin natin 1 John chapter 5 mm -hmm. verses uh, 11, pakibasa mo Pastor Ray hanggang sa 12 at titingnan natin kung ano ito. Okay, na magkakaroon tayo ng buhay kay Kristo. 1 John chapter 5. Yeah, 11 and, 11 and 12 sabi yeah. dito. At ito ang patutuo, na tayo binigyan ng Diyos ng buhay na walang hanggan. Mm -hmm. At ang buhay na ito ay nasa Kanyang anak. 12. Mm -hmm. At ang kinaroroonan ng anak ay kinaroroonan ng buhay. Ang hindi kinaroroonan ng anak ng Diyos ay hindi kinaroroonan ng buhay. Okay? Mm. So ito yung promise ng banal na kasulatan ano? Ito yung patutuo, tinatawag na testimony na tayo ay binigyan ng Diyos ng buhay na walang hanggang mm -hmm. na ito'y masusumpungan lamang kay Kristo maliban sa kanya ay wala na so yung turong <laughs> may salapi may salapika ah tapos uh, ipapanalangin mo may makakapunta pa sa langit ay unbiblical oh, po yon. Hindi mo, ba kasi si Jesus? hindi mo kayang bayaran ang Diyos kasi pagmamayari niya ang lupa, pagmamayari niya lahat ng bagay, pati buhay natin pagmamayari niya, kaya nga ang Diyos ay hindi po nasusuhulan Pastor Ray, kaya sinabi ko yung Pastor na hindi mo babayaran <laughs> si Jesus oh. yung tao pwede mo bayaran, kaya oh. lang eh hindi ka naman pwedeng iligtas ng kasama ng pa, pada mong tao yung, no, uh, yung ta. hindi, mo, hindi naman hindi. ang Panginoong Jesus lang kaya tayo nagpapasalamat sabi mo na kay Jesus lang yeah uh, tapos ang sabi din sa verse 12 kanina na binasa natin Pastor Ray ang kinaruroonan ng anak ay kinaruroonan tama, ng buhay yeah. So, kung araw-araw ay nasa isip natin ang mga turo ng Panginoon, at araw-araw ay kasama natin, mga kaibigan, ang Panginoong Yesus sa buhay natin. Bagaman tayo ay makasalanan ngayon, Pastor Ray, mm -hmm. sa pag-iisip, sa pananalita, sa pagkilos nagkakasala pa rin tayo. Pero yung araw-araw na pakikipagtagpo, uh, pananalangin, pagbabasa ng Biblia, pagtatapat ng mga kasalanan, mahabagin ang ating Panginoon. Di bigyan niya tayo ng pagkakataon na makapamuhay, na malaya mula sa... Uh, guilt, uh, guilty feeling natin tungkol sa pagkakasala natin. Then, pakibasa pastori sa uh, John chapter 6 verse 40. Uh, natin kung ano itong mga sinasabi ng talatang ito. John chapter 6 verse 40. Sinabi nito sapagkat ito ang kalooban ng aking ama na ang bawat Nakakakita sa anak at sa kaniya'y sumasampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan mm -mm. at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Yan, oh, napakaliwanag ano? Oh, okay. So kung sumasampalataya tayo kay Kristo, mm -hmm. ay may buhay tayong walang hanggang. Mm -hmm. Pero ang sabi ng Biblia Bagaman may pagsampalataya ka kay Kristo, ang pagkabuhay mo ay sa pagbabalik ng Panginoon. Hindi yung matuwid ako ngayon, gumawa ako ng mabuti pastor, lipad ako kaagad sa langit. Kaya uulitin natin yung pinag-usapan natin noong nakaraan. Kung lahat ng mabuti ay nandoon na sa langit ngayon, ay di wala nang babalikan ng Panginoon. Totoo. At kung ang lahat ng masama ay nasa empyerno na ngayon, ay wala nang hatulan ng mm. Panginoong Diyos. So wala nang silbi yung yung uh, buhay na walang hanggang at yung tinatawag na paghatol kasi lahat ng masama ay nahatulan na sa impyerno ngayon at lahat ng mabuti ay nandun na sa langit. Wala nang silbi yung second coming. So magiging contradicting na ang nilalaman mm -hmm. ng banal na kasulatan. Ngunit hindi naman talaga ganon. Mm -hmm. So pag namatay ang tao, kasunod ay paghatol. Pagdating ng Panginoon sa pangalawa na pagparito niya, doon mo malalaman kung saan ka ba mm -hmm. Sa langit po ba? o iwan ka muna ng 1,000 years dito sa lupa. Mm. Then after ng 1,000 years, yung post-millennium na tinatawag natin, doon pa lamang magkaroon ng lake of fire. So, mm. napakaganda ang ating leksyon, kay kaibigan at kapatid, mm. ang itinuturo sa atin at sa binibigkas ng Banal na Kasulatan, mm -mm. ayon kay Pastor Abe, na ang katotohanan ng langit ay meron. Mm -mm -mm -mm. Nariyan nga. Mm -mm. Kaya sabi ng Panginoong Jesus, ay pupunta ako sa langit. Sa Diyan 14, 1, 2, 3, hmm. kayo ng tirahan. tirahan. Sa aking pagdating, ay kukunin ko kayo at iuwi kayo at magipa, uh, nandun tayo, tatahan tayo. Uh -huh. Pero yung sinasabi sa ating leksyon na ating paksa ngayon ay, yung impyerno, huh? ibig sabihin, wala pa, Pastor. Wala pa. Wala, wala pa, pa yung impyerno. Wala pa. Uh -huh. Wala pa yung lumalagablab na apoy dyan. Inihahanda Inihah uh -huh. ng Panginoon yan para sa mga taong hindi na palataya o hindi sumunod sa sa ano ng panginoon. Sa makataong kaalaman, kung may empiryo may ngayon ay di naihaw na tayo ngayon sa mundo. Mm. <laughs> di <ba>? Yan lamang <laughs> ang mga simpleng ano ba? Uh -oh. uh, Pag-iisip. So, meron pa tayong babasahin, Pastor. Kung tayo ay maniniwala sang ayon sa Juan 11, mm -hmm. ito ay yung promise ng Panginoon noon, versikulo 25. Mm -hmm. Ito yung promise ng Panginoon kay Marta nung nakausap niya, mm -hmm. pagkamatay ang ng kanyang kapatid. Oh, okay? Pakibasa mo, Pastor, sa 25. 25. 25, sabi dito, Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, siya'y mabubuhay. Sino ang magbibigay buhay? <laughs> si Kristo si ang magbibigay buhay. Hmm. Hindi yung tao, kapwa-tao na, na mananalangin para doon sa... Oh, oh, oh. Oh. So, siya ang nagbibigay buhay. At ang isang lilinawin natin naturo hindi magkahiwalay ang kaluluwa at ang espiritu, Pastor. Hmm. ah Yan ay pag namatay ka, ang babalik talaga ay yung hininga ng buhay Yun sa Yun yung Panginoon. espiritu. Yun ang sinasabi nilang espiritu. Uh, uh, so, ito uh, yung katawan na ito yung kaluluwa. O okay. oh, mismo ikaw ang kaluluwa. May equation sa Biblia sa Genesis eh, uh, katawan na inanyuan ng Panginoon plus hininga ng buhay, ang tawag diyan ay kaluluwang buhay-buhay. Oh. Ngayon, uh, ito yung katawan minus hininga ng buhay, ang tawag sa iyo ay kaluluwang patay. Bangkay na. Hin bangkay na, w hindi ka na makapaglalakbay. So kung para at least na, na review oh. nila. <laughs> oh. kung wala ka ng hininga ay wala na. Ano, wala ayun, na. Sabi ni Sabi ng ng sulatan, ang hininga na ibinigay sa iyo ng Panginoon Diyos na ipinahiram ay babalik din sa kanya. Oh, oh. Pero yung hininga na 'yon ay hindi buhay. Yeah. Oh, hindi siya conscious. Oo. Oh, oh. Kundi ito ay wala hangin na wala hangin na. Eh. na. <laughs> 'Yun nga ang sinasabi ng naman sulatan. Kaya kailangan yung espiritu pala at saka yung katawan ay magsama. Oh, oh. Pag nagsama na 'yon, 'yan ay kaluluwa. Mm -mm. ibig sabihin tao na mm -mm. yung sinasabi mo Yeah. Uh, so isa sum up natin pastor para madali nilang maintindihan ah, oh. so ano ang mangyayari pagkatapos mamatay so huwag tayong maniniwala sa panlilin lang ano? ng katawang ito ay pag namatay buong namatay mm -hmm. hindi hihiwalay ang kaluluwa at ang isang uh, makikita natin dito uh, hindi totoo na merong uh, eternal punishment hindi mm -hmm. po totoo yun. Kung magkaganon, mm -hmm. ay hindi na talaga mawawala ang kasalanan sa sanlibutan. Mm -hmm. Then, uh, ito, ito yung katawag nating deception kanina at yung damnation naman, uh, re-review natin, yung eternal fire na binabanggit dito, mm -hmm. ay yung habang merong susunugin, ay merong masusunog. Mm -hmm. Pero pag naubos na, Halimbawa, yung illustration natin kanina, habang may laman na uh, uuurin at pag naubos na yung laman, wala na rin yung uod, mamamatay Oo, na rin siya. Na rin. So, ganun din yung apoy. Kapag wala na siyang susunugin, ang apoy ay mawawala tama, na. Tama. So, yung, uh, yung idea naman na uh, yung ating mga minamahal sa buhay, na kapag siya ay hindi gasinong masama, ay pupunta doon sa purgatorio, at ipapanalangin malilipas sa langit ay hindi po turo yan ng banal na kasulatan. Mm -hmm. So, uh, uh, mapapahamak po tayo. So, dito uh, nilinaw sa Aklat ng Ecclesiastes na kapag ang tao ay namatay, ay wala na siyang kaalaman, wala na siyang alam kung ano ang nangyayari sa paligid. Mm -hmm. At binasa din natin kanina sa Ezekiel chapter 18, verses 20, uh, 20 to 22 na Uh, yung kabutihan na ginawa mo ay hindi po pwedeng i-transfer sa iba. Tama, tama. Yung kasalanan ginawa mo ay hindi rin pwedeng manahin mm -hmm. ng iyong anak. Mm -hmm. Kung anong ginawa mong masama, kung anong, anong ginawa mong mabuti, pagkatapos mong mamatay, may paghatol yan. Oh, so, yung oh. destiny na letter D ay kay Kristo ay lahat tayo ay bubuhayin. Oh, wala lang tayo at mamuhay na naniniwala ay meron tayong pag-asa sa Panginoon, ba, Naapa Napakaganda yung uh, ating pinapag-aralan, kaibigan. Mm -hmm. Kaya tayo'y hinihimok ng Panginoong Diyos na magiging tapat sa Kanya na kung papaano ang Panginoong Yesus ay pumunta dito sa lupa, mm -hmm. na naging literal ang kanyang katawan, mm -hmm. tapos namatay siya, mm -hmm. uh, literal na namatay din siya, mm -hmm. at uh, nabuhay din siya, literal na may katawan din siya nabuhay, mm -hmm. at uh, pumunta sa langit na literal na nakita nila. Mm -hmm. uh, so sa langit, literal ang mga tao na mm -hmm. nandoon, na may yeah, katawan. Oo, oh. oh, oh, na may katawan. Hindi yung tinatabi mo na parang espiritu na eh, parang... <laughs> Totoo to yan. Yeah. Dahil ang banal na kasulatan sinasabi sa sa ating naunang mga sa lumang tipan ay nandun si Inok. Oh, oh. Na buhay siya. Si Elijah. Si Elijah eh, si kataw may physical na katawan yan. Si Moses. Si, Moses, si, God, si Jesus yan. Christ. Oh. So, pagdating ng Panginoong Jesus Pastor ay... Hmm ayurin mm. may katawan tayo na pupunta sa langit hindi Oo. yung espiritu hindi yung espiritu Oo. ang nandoon sa langit Oo. itong katawang immortal na binabanggit ni Pablo sa 1 Thessalonians chapter 4 uh, verses 14 onwards hanggang sa matapos ano hmm. na itong katawan in a twinkling of an eye itong katawang mortal ay magiging immortal okay. binabanggit din niya sa 1 Corinthians 15 okay. 51 to okay. 55 nandun lahat 'yon okay. so So, uh, ang ating uh, safeguard sa buhay na ito, mga kapatid, ay ang Biblia. Mm -hmm. Kaya ang sabi ng Panginoon nga ay saliksikin natin mm -hmm. ang banal na kasulatan sapagkat nito ay masusumpungan natin ang buhay okay. na walang so, hanggang. Ibig sabihin, Pastor, ang pagkakaroon lang ng immortal na buhay hmm. ay pagdating ng ating Panginoong yeah. Ayun, Gusto ko nang basahin, Pastor, panghuli natin. Ah, okay. sige. Sa... Uh, sabi mo kanina, 1 Corinthians 15, 51 uh -huh. to, and 50, 54, o 55, sabi uh -huh. dito, Makinig kayo, sa sabihin ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mamamatay, ngunit tayong lahat ay babaguhin sa isang saglit, sa isang kisapmata. Sa huling pagtunog ng trumpeta, sapagkat ang trumpeta ay tutunog at ang mga patay ay mabubuhay na walang pagkasira at tayo'y babaguhin. 53. Sapagkat kailangan na itong may pagkasira ay magbihis ng walang pagkasira at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. kamatayan. Subalit so, kapag ito'y may pagkasira ay mabihisan ng walang pagkasira at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan ay mangyayari ang salitang nasusulat o kamatayan ay nilamon sa pagtatagumpay. 55. O kamatayan, nasaan ang iyong pagtatagumpay? O kamatayan, nasaan ang iyong tibo? So, ibig sabihin, Pastor, ayon sa inyong sinabi, pagdating ng Panginoong Yesus, tayo lang magkakaroon ng immortal mm, -hmm, mm -hmm. na katawan. At doon at wala, ng, na wala ng tibo katawan. ng kamatayan. Oo. Wala na. Purihin ng Panginoon. <laughs> Urihin ang Panginoon. Oh. Yun na yung nasabi kong destiny oh. natin. Ako'y ako sobrang natutuwa at naliligayahan <laughs> dito sa pangako ng ating Panginoong Diyos, Pastor. Ako din, Pastor, kasi oh. alam nyo kung mga kapatid, kung nagre-reflect tayo, nakapakabuti ang Diyos. Mm -hmm. Siya ay mahabagin at nais Niya na pag tayo ay namatay na, at kung masama man tayo ay wala pang kagyat na parusa ngayon. Mm -hmm. yun, yun ang biyaya ng Panginoon. Hindi Kanya parurusahan ka ngayon, hindi naman brutal ang Panginoon na habang naghihintay tayo sa second coming, ay nandun ka naman ay sinisilaban ng naglalagablab na apoy habang Oo. ikaw ay dumaranas ng eternal punishment. Hmm. Hindi ganun ang Panginoon. So, pagdating ng Panginoon, doon pa lamang malalaman kung ano ang magiging kahinatnan natin. Kung gumawa tayo ng mabuti o kung gumawa tayo ng masama. Hmm. Kung masama, alam na natin. Kung mabuti, alam na rin natin mm -hmm. ang ating patutunguhan. Iyon so, yung binibanggit kong uh, destiny natin. So, mga, mga langit, maliligtas. Sa langit ba ang gusto mo? O sa naglalagablab na apoy? Eh. <laughs> so, ang mga maliligtas, maraming salamat Pastor. Uh -huh. Sa mga maliligtas ay pupunta sa langit at magkaroon ng buhay na walang hanggang kasama ang Diyos. Uh -huh. Ang mga masasama ay hindi maliligtas, yeah. masusunog sila. Yeah pero hindi walang hanggang pagsunog kundi uh. masusunog sila hanggat merong laman okay. kasama ang uh, kaaway kasama mm. ang satanas mm -mm. Uh, kasama ang kanilang ampon mm -mm. ampon lahat yan sinasabi sa Malakyas 41 ay lahat kahit puno sanga, lahat maubos magiging abo pagdating ng panahon. ng ating, kasi ang fire ay yan yung mm. Purifying power ng Panginoon upang dalisayin niya ang mundo. Mm -hmm. Na pagkatapos madalisay ang mundo, lahat ay magiging malinis na, lalalang na siya ng bagong langit at bagong lupa. Mm -hmm. At nandyan na, wala na ang kasamaan. Mm -hmm. Lahat mapayapa, maligaya, wala nang sakit, wala nang kirot, wala nang pananambitan, mm -hmm. wala nang kamatayan. Papahirin na lang ng Panginoon ang ating mga luha sa mga mata yan ay expression ng eternal happiness. Yung kasing pagtangis na masaya ay yung bang pait, kirot na naranasan mo sa habang nabubuhay sa lupa, napalitan ng joy na may pagtangis. Mm -hmm. Naranasan mo yun, masor yung, oh. yung mayroong, na, na, natuwa ka, naligayahan ka na, napaluha ka sa sobrang ligaya. <laughs> Sarap, no? Kaya papahirin ng Panginoon ang ating oh. mga luha. Sa mga, mga. Ibabalik ng Panginoong Diyos, kaibigan at kapatid, yung Maganda, masaya na estado ng tao nung una bago pa nagkasala ang tao. From yeah. Eden to Eden, yung From, sinabi mo kanina. Yeah. Yeah. Na maglalang ng Panginoong Diyos ng bagong langit yeah. at bagong lupa. At papahirin niya, wala ng kamatayan pa. Kaya purihin ng Diyos, talo totoong itong salita, kanyang salita ay nagbibigay sa atin ng kapanatagan kaligayahan at pag-asa ng kaligtasan. Huwag tayong matakot, huwag tayong magduda. Ibigay lang natin ang buhay natin sa ating Panginoong Siyo, Jesus habang tayo nabubuhay. Sikapin na tayo ay mabuhay na banal, mabuhay na matuwid, ayon sa Kanyang kalooban at kagustuhan. Ang alam nating tama ay laging nakakaalalay o kaya nakabase sa banal na kasulatan. Tuturuan tayo ng Panginoong Diyos ang tamang landas, nang patungo sa kaligtasan. Kaya kaibigan, kung hindi mo pa tinatanggap si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, ngayon na, tanggapin mo siya upang marirahan sa iyo at ang kanyang mga salita ay mamumutawi sa iyong labi at babaguhin ang iyong buhay ayon sa kanyang katangian. Lilinangin ka ng kanyang mga salita at magkaroon ka ng kapanatagan at pag-asa ng kaligtasan. Kaya kaibigan, patuloy kang maglingkod sa Diyos, patuloy kang mabuhay sa Kanya, ayon sa Kanyang Kalooban. Bago natin uh, tapusin ang ating uh, pag-aaral ngayon, ay uh, makakarinig tayo ng isang awitin. Pagkatapos niyan, ay uh, hingin natin si Pastor Robbie sa isang panalangin. A purisa. لا 伤。上 Kailan naming Panginoong Diyos, nagpapasalamat po kami na kay buti ninyo, Panginoon. Na kayo ay Diyos na mahabagin at nagkakaloob ng biyaya at pagkakataon na kami ay makapamuhay mm -hmm. na kagaya ng banal na pamumuhay mm -hmm. ng aming Panginoon. Mm -hmm. Tulungan mo kaming lumakad sang ayon po sa inyong kagustuhan. Mm -hmm. Masunod namin ang inyong kalooban sa araw-araw na aming paglakad o Panginoon. Opo. Samahan ninyo po kami para hindi po kami matisod, hindi po kami magkasala. Mm. At sa pamagitan ng kapangyarihan ng banal na espiritu, naalala namin ang inyong kabutihan mm. at pinaaalala-aalalahanan mo na kami mm. na huwag kaming magkasala at magkulang sa buhay. Opo. bless po ang aming mga viewers na kagaya din namin na nagkakasala at patuloy na nagkakasala mm. at dahil lamang sa biyaya ng aming Panginoon nagkaroon kami ng pagkakataon na, ka, na makapamuhay dahil sa mga pangakong walang humpay na nagpapaalala sa amin na kami ay kumapit kay Kristo at kay Kristo lamang oh, magkakaroon po. kami hmm. ng buhay na walang hanggang. Nagpalain hmm. po ang bawat isa at nawa ang blessings ng langit ay maranasan namin araw-araw maging kagalakan namin sa buhay na merong langit na inilaan ng aming Panginoon paparito siya sa makalawa at pagkakalooban na kami ng buhay mm -hmm. na walang hanggang. Patawad po sa aming mga pagkakasala at salamat po sa pagtanggap sa amin sa ngala ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat kaibigan sa pagsusubaybay ng ating programa, Oras sa Pag-aaral. Patuloy kang uh, inaanyayahan na masugid na subaybayan ang programang ito. Purihin ang Panginoong Diyos. Mahal ka namin.